tamad na ko. Pila man ang iya. Oh yes ma'am. Only drinks. Without drinks ma'am. Kaya ma'am, with drinks ba sige? Yung drinks na We have blue lemonade, iced tea, and cucumber ma'am. sige ko. Try mo. 1-9 ako ah. Serve the flavors. Let's start with that. Lagi ako ng pizza. Masukay pa sa'yo peanut butter. Chocolate yung kaon. Masukay pa sa'yo peanut butter. Kita ninyo? One, two. Isa pa. Contract signing. A+ na siguro po. Oh, Ann. It's your time. Mami, oh. Yawira ta ni. Maayong buntag.
Dili ko tong anak diretso. Then after lunch, dito na rin sa pinandagatang waterfalls. So, siguro, kaya yung first time dito? Uy, oh my God! Uy, balik! Alam, wala. Grabe ng brake ko. Oh, wala, naka-brake na ako. Ayaw, dili lagi. Yatras na gamay. Yatras na gamay. Baktas na lantas. Tas, social sa na diretso. Atras daw. Baktas ta? Ay, apa si Kuya ano? Hindi nakasaka ang sakyanan na. Grabe, nakasakang sa ang truck. Grabe na ka. Sabina. Ng tubig mo maghapa. Nice eh. Oh. Kinuan is a manubo term sa lubi-lubi, a wild plant. Anong gitawag siya kinuan? Kay kani diri nga site is daghan kayo kinuan, daghang lubi-lubi. And nga nung gitawag siya red fall, nakita ninyo nga pula-pula ang stone. Tungod timailhan ni siya nga rich in iron nga stone. Red fall. Kinwan. Red. Kinwan? Red falls. Kay red daw ang bato. Ang bato niya is red. Mao Kinwan red falls. Red falls. Bunga. Ay.
sarili. Amot masabutan ng yugos is kung mubaha ni siya diri dali pud siya muhubas. Mao nang yugos ang gitawag sa iyaha. Okay. So karon ang atong experience ang ato ang rappelling. Ready na ba ang tanan? Ready na. Ready na? Kinsay first time mag-rappel? Uy! Picturean! Ah! Lalo? Oh. Hyperventilate na ko. Nice po daw. Gusto na ko isang hindi ko ani. Pyramid. Smile. Ready na, ready na. So, aha kahaan. Aray. Manok lang ko pag ano, kanang pag ano. Ayaw ka na kayo. Ipatension.
Parang kininis ang kluba. Ready to rappel! Sagit, Agusan, ready to rappel. Taas, taas. Wait lang ya. Ayaw dira sa kwan. Ayaw sa yellow line. Ayaw dito taas, taas. Subayaan ka nang naitarong nga dalan. Kaya budagan man ka. Budagan man ka pangkol. O, maana mag-aana. Straight. Higda, higda! Higda, ma'am! Iligay mong tiyan sa kahoy. Yan. Alright. Woo! Nice one. Nice one, nice one. Lodo pag let go Jack. Loda. Sikat na Jack. Yan. Okay. Sikat, kipapsa ka ni Jack ka. Kaliber, kipapsa ka ni Jack ka. Jump! Jump! Bounce, she walk, bounce, she Bilis walk, ang too. she walk, Ayaw pugli. bounce, bounce, bounce. Jack ka, mura ka nagdawag. Dalan. Sikat. Bounce! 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 Hi, sige! Pasasal mo lang ka na. It's okay. Sige, relax. 5 minutes. Nya, kamusta ang og pagbalik? Anong ni-inter? Manindot kayo. So, gitawag ni siya Pinandagatan Falls. Tungod kay na-discover ni siya nga Pinandaganga Falls na ang barangay captain mao si Dato Pinandagatan. That's why, gipangalanan siya og Pinandagatan Falls. Ikaduha, gitawag siya Pinandagatan Falls tungod kay ang tubig, blue lang yun siya. Oh, so, manghinaot ko nga ma-enjoy mo diri. Welcome sa amo ang pinakamaanindot nga waterfall. Ito lang. Napay dito, ato-ato dito, So, mag-park lang ka dito, picture taking. Then, dito, pa dito mag-park. Kaya wala gitawag sa Pinandagatan, kaya linaw ni siya sa una. Pag ulaw ang tubig, mura sa dagat, kaya nag-blue. So, tuloyin na lang nato, no? Picture taking. And then, after nato, dito na lang sa para dito na magabian. Suko lang. Lawas ko na halot na. Ano ba? Isa ka oras to. Klase ang gusto.
Lol. Si gusto. Nakuha, 30 na. Si gusto. Si gusto. Thank you. Si gusto. Si gusto. Wala. Ha? Pinandagatan. Ba sila ito, same lang siya og kanang murag style, design. Ba na kung sa Hindi ka maligo? Salamat sa pagtaong, Gerson. Sa Tubigon. Pangutana, anong yung Tubigon ang pangansin ng lugar? Kabidyo kayo. Video ko dira. Basig magkuhan Tubigon. My first time ang mo kaning mo hike somehow mo kuha na kaning mga mountains, and I was mesmerized by the beauty of your province kasi rich of like biodiversity talaga, and that's it. Thank you. Tinood lang, but I was given a chance to participate in this, which is the AgSurventure, to promote podno the tourism, ecotourism of Sibagat. And isa sa mga factors yun niya akong iganahan because our team, kay grabe ka-energetic yun. Ay sa Davao, sa Tandag, sa paling-uban inigikan. So, kaninyong tanan, mayong gabi o welcome sa mga bisita. Isa niyata sa inyong Manila, doon kayo sa langit na lugar. Pero salamat niya naka-anhig hapon mo, nakatanaw mo sa mga lugar. Medyo sagad ang dalan. Nagpasalamat sa mga Wow!